kitain nyo man ni. Halablabasit nga nakamanmantika. Wow! Sarap. Hello everybody! Welcome na naman sa isang episode na Tara, kain tayo. Oops! Episode. Basta, ang bumukbang natin mga kakabsat, ikanantay kakabsat kat, dahil to'y. Tayo di ayaw na niya to'y. Ay, ilukatan tayo, tanong amuyo. Pabuksan natin para malaman nyo. Dahil could always present, lalo no Chinese New Year. Wow! In 3, in 2, in 1, charan! Nakaraman kayo tikastoy na kabsat. Dahil ito ikot, ureha mo nga iluton, dati nga naluton nga karne. Oh, see? Tayo nagmanmantik pa ini kakabsat mo. Wow! Okay lang, tantay yung mga kanain ng mga antikarne. Tata, pagbigyan nyo dahil tikabsat yun. Kitain nyo man ni. Halablabasit nga nakamanmantika. Ang napailangkot, nagimasun. Wow! Amoy pa lang, ulam na. Wow! Masarap din tong partner sa kanin na mainit. Sarap. Lasang-lasa yung smoky flavor. Ilis agay. Ilis yun. Sarap. Mas masarap to sa bacon. Mga nakatikim na neto, alam nila yan. Sarap. Manamis-namis na. Basta parang barbecue na hindi mo alam. Wow! Sarap. Kung may mainit na kanilang sana ako kamay, partner, libre pagkain na libre ulam, diba? Sarap. Sarap talaga. Kung medyo manamis-namis na yung smoky flavor niya, na parang barbecue, sarap. Last na to, promise. Basta dalawa lang. Nanyo yung balot kagabi, o diba sabi ko, 3 lang, kaya 3 kinain ko, ngayon 2 lang. Kasi maraming laman to. Yan, marami pa dito, o. See? Yan o, dikit-dikit. Wow! 2 lang talaga ang kakainin ko. Pero kung gulay ito, ay, Diyos ko, maibus ko Sarap kasi. Limas. Wow! Nakikita kabsat. Na ka na kabsat. Mga mukbangers. Tara, kain tayo. Wow! Mat. Nga ko na. Nga sabi. Ayaw pa din. Ako na lang. Nga ako napakalaki Naku. Sarap. Babay nakakabsat ko, maubos ko na to. Wala naman masyadong ganap ngayong araw. Dahil tayo magmumukbang ng ready-made. Hindi tayo nagluto ngayong araw na to. Hanga nagluto tayo kabsat yung kakabsat na nabanog. So nga, mga kaganda ready-made to. Kaya kalablabagan eh.